Nagbakal ako kipinuso dyan sa Albay District mo niya na aga. Pinuso, as in pinuso, Ronald. Tulo 20 pa rin ang pinuso mo niyan. Bakal akong tulong pinuso. Tangkwarta ko sa wallet ko. Mamamahaw ko ta ako dyan sa sentro. Pagbukas kang wallet ko, 20 sa kwarta ko sa wallet ko. Kalbatana, di. Nganya ko maramay kayo, magbakalasan ng pinuso. Nganya ko tiya, mamerang pinuso. Tulo 20 ngaya tabi, Mr. M. Nganya ko yo. Uy, ngaya sir. Supiktara mo ngayon sa radyo kasabong aga na. Pero ngaya dahil ngaya ma-file kandidatura ngaya si Kwan ngaya sa arog ganing posisyon. Sabi mo nga kasabago ngayong aga ngaya sa programa mong morning hirit, ngaya ma-file ngaya si Mayor Rosal ikandidatura. Ngaya ko yung sabi niya, ay sus ko ngaya sir, bantayan mo. Ata ngaya ko ta bantay, ata ngaya sir, bantayan mo. Nga nga ko ta, ako magbabantay kaan. Ay, taga-midya ka baga ngaya, para ngayon ma-report mo kung anong gigibuhon niya. Ngunya na aga. Bantayan ko kung anong gigibuhon niya. Ngunya na aga. Yung nga sir. Postan nga sir, oh. Kung ano nga niyang nasa isip ko ngaya, oh. Pakalan mo nga ako sa aga kisang katos na ibos. Abangan mo nga sir taon-taon. Ang aram ko nga niya kung ma-file ko niya na aga si Mayor G, Buda Sutropa. Ay abangan mo nga sir sa provincial office kan Comelec kung mangyayari ko niya na aga. Anya ko nata ata na nga ya sir, abangan mo. Kasabi nga niya, ang vice da nga ya, subigtara mo man kang inot na yun ma-vice. Sisiman nga niya ko. Ata sabi da nga ya, ma-file man da sa pagka-vice governor, susaro nga yang persona na midbid nga yang apelyido sa Albay. Ay marayong ka nga niya ko tiya mina-analyze. O di nga sir, pasabranta ka nga kay sarong ibos o. Di naman niya akong tulong pinuso, sarong ibos. Di na nga sir, nga taba ka nga malit ka sa 7:30 mo. Abangan niya to. Ang kambyada kan politika asin eleksyon sa Albay. Diba? Kung pagkatapos mananggad sa City Comelec, mapasiring si Mayor Rosal, mga tugang sa provincial office kan Comelec, iyan ang hapot. Kung masisimbag iyan ngunya na aga, digdi po sa tuyang programa. Mientras tanto, kasubago mga tugang, mga alas 7 nin aga, sabi hanggang sa ngunyan, rinoso po nin kadakol ng mga suportador ang Team Rosal sa sendang pag-file kan COC report kay Ans Galero. Good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga paraan tabay. Wala kita ko niyan sa Comelec Legazpi, kundi iyaong kita ko niyan sa Comelec Albay Provincial Field Office. Oh. Ini dahilan sa imbis na dumiretso duman sa Comelec Legazpi and Team Rosal. Oo. After kaining misa sa katedral nila sa St. Gregory the Great Cathedral, Oo. nagdiretso din siya sa tabi ni VP Sa Comelec Albay. yan ma-file si Mayor G sa Comelec Albay. Aramon ta pa. Ang aram ta so team ni Mayor G ex-Mayor G Rosal ma-file sa City Comelec. Yes. Pero nagdiretso sa Albay Comelec. O yaon kami nagdi sa babaw to baga sa lifetime. Oh, nailin ko baga sa video mo si Mayor G naka-blue. Yes, oo. Si Mayor G ni naka-blue. Si Mayor Jenny naka-blue. Kataning ni si Mayor? Toel. Oo. Natayaon si Mayor G sa provincial office kan Comelec. Kasi bago, kauron ta initialmente si Alcalde Rosal. Sabi ko, Mayor, baka pwede maka-interview. Ang Ano initial na statement sa tuya mo niya ni Mayor, antisiparan ta na. Si Mayor, garapiglan siya naman ako ni Mayor kan makaorong ko kang inot. Ilingon mo adyan, tabakan siyo si ni Mayor G, gobernador. Mayor J. Sige daw, anong oras na? 10 minutes before 8 o'clock in the morning, hindi po sa DCGB, di 8 o'clock mabukas ang Comelec sa Albay. Yes, 8 o'clock dapat sa bukas. 7:49 pa sa nangunyan. Okay. Angie, sarong hapot. Oo. May ibang tao dyan na midbid na politiko sa provincial office kan Comelec. So mo niyan na wala pa kitang naiiling digding iba VP. Dahil- Mga konsel pa sa na and ito, sigagda na kami ni Alcalde Rosal pataas. Ay, bako, pwede ka maglaog, di ba? Pwede ka maglaog, di ba? Kita. Pwede ka eh. Kasabay ka dyan sa qualified na maglaog sa taas. Yes.
Okay, sige daw. Sige daw. Pero sa mga oras na NBP talagang maiiling pa sa tuyang live footage na ruso kung ruso ang mga tao, hindi sa baba kan Capitol Annex, sa baba sa nainigan Jesus. na Comelec Provincial Field So Office. social na tayo. distancing ha. Paki-observe. Grabe ang tao. Nanailing ko digdi sa footage mo. Oo. Medyo nagdi-distance naman nga kita. Ano nagsuryaw na? Ano nagsuryaw? Mayura. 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 Mayura ang suryaw. Yaw si Mayura sa provincial office kan Comelec. Ay pangyari sa Maura ro. Ah, So, medyo maribok ng ganiti. sige daw. Sakat na sa Comelec Albay. Pisang pasakat sa Comelec Albay. Sakat din sa Comelec Albay si Mayor G. Rosal and Mayor Noel Rosal. Ay, sus ko. Pig-nervyos lamang ako ka na mangyari nga mo niya na Maski aga. ako nagtabog-tabog na. Pig-nervyos lamang kita. Kaya ako digdi sa Board Member Pem Imperial. Si Sai, Board Member Pem. board member Pem. Oo. Yaw dyan si Jessup na Salceda. Dito na iiling pa. Day pa. Dito pa. Sige daw. Ano man ini na si Mayor G baga mapail sa City Comelec natapasiring dyan sa probinsya. Isin man ang kaputan ang gabos. Di ba? Anji, Yes. may kapot-kapot na papel si Mayor Rosal. Wala pa. Ay, may kapot na envelope sa itaas. May kapot na envelope si Sai. Pero staff. Ah? Staff. Si Mayor Rosal may kapot na envelope. Dokuman, staff ang may kapot. Si Sai? Staff. So staff niya. Oo. Si Mayor G may kapot na papel. Ang kapot ni Mayor J. Bag niya. Bag niya. Nahiling ko ba din sa footage mo. Nagwari nasa likod ka kan grupo eh. Oo. Nasa tubangan mo si Minjo no Prasyo. Si Minjo ni nakapula. Oo. Ano ang kasurat sa likod ni Minjo? Protect. Protect Legazpi. Oo. Protect Legazpi. Si Mayor G nakablo, may Rosal sa likod. Suspense grad. Suspense man. Medyo may suspense talaga sa CCTV. Oh, 7 minutes before 8 o'clock. May tao na dyan sa Comelec. Buwan na, VP. Pagod. Maalat na lang dito sa ano. May temperature check. Hindi ka basta po. Balon, tama ka penetrate sa inotan. Natabayata. Hindi man si Mayor man. Grabe ang pasurprise man ni Mayor. Grabe ang mga pasurprise ni Mayor. Di kitang tao naman sa Comelec. Wala man kita sa Comelec. Tayo dyan sa Mayor Jadi. VP? Wala kitang pag-iriba naman sa Comelec City. Ano? Tayo si Mayor Jadi dyan. Yung didigabos VP na mga linya kansing Rosal. Ayaw niya nga, boss. Yung padigdig. After digdig, madiretso na sila duman. Laladalas mo na. Baka nalibong. Baka ang pag-una kan Tim Rosal. Yan, dyan ma-file si Mayor G. Kaya raong nga, boss, pati sa linyadang konsyal. Ayun ang data aram. Tapos si Mayor nakatukaw na sa may health check. Salbata ng ururonta naman. Iba naman ang ururontangon niya. Na nabalanggado. Naaga. Malayan naman. Sagrat lamang sa alunan ko. Yung nga ni, Mataday ko niyang pwede magparasuro sagrat kay alunan. delikado. Oh. Napalibutan ba kasi nakapalibot? Siya nakaroon ni Mayor na nakakulay blue. Si BMPM. Si Pem ini. BM ang tawag Si niya. BM, Board Member Imperial. Tapos ang nasa likod niya si Sir Darna Perez sa State Delegacy. Ano ni si Pem? Naka-file na ini kang COC niya? Day pa. Day pa? Okay. So, dapat lang abangan tango niya ng DP turn out to event. Nabigla Ngayon naman man dyan sa pig-diskutir ta kang inot sa programa ta Oo. na ang pigbabana-bana da na magtandem sa Albay baka si Mayor Rosal para gobernador, ang vice governor baka si Giselle na Salceda. Pwede. Yan sa mga chismis kang inot. Pero ang nahiling ta dyan si Pem, si Board Member Pem, Si Board Member Pem pala. na Imperial, Oo. si Vice Governor Halon na dati wala dyan ano? Wala pa. Okay. Ano mo to
Sige daw. Paki-describe mo daw ang nangyari dyan sa palibot. Sa panyaon dyan ng mga So sa mga oras na personalidad. ni VP, kasi dito niya ako duman si Mayor Rosal na ako Ah. sa lahat for ladies sa compliance ng health of course. Oo. Katay ni Philippines ay yeah. Oo. And so far na mga impacted officials. Buda, eli nga daw tabi, G, tod G, kung pag-file niya, anong partido? Lingon ta. Liyon mo Oo. kung anong partido niya. Yes. Kung anon, ako may duda ko kay ni. Yung man DVP si Councilor Vince Pato talaga gani. Si Vince na Baltasar. Oo. Pamaray, tama ko man masyadong surusuan pa lang dyan. Sa baba Sa lang taas? talaga si ano lang. Sa baba lang. Bata naguran na di. Naguran. Nagura. Naguran. Okay. So, surusuan kan tao talaga. Sa bagay, para rin man so tao surusuan maski si siya nag-file. Dahil man talaga mas magpuon kang naagi ako dyan pa yung nagpa-file. Dahil man talaga na-observar ang social distancing sa baba. Sige baga. Sa taas iyo, tamigpitan sa tuyang mga pag-iriba dyan sa Comelec. Oo. Oh. Ano ang sabi ni Mayor kasi bagong hinapot mo? Sabi ko kasi bago Mayor baka pwede may interview. Sabi ko kaya ano ba maranda Oh, pigi daw ugaring kambosi. So, ano sabi ni Mayor kasi bago sabi mo? Sabi kasi bago VP ni Mayor, antisiparan ta na sa nangaya kapag ako tataod. Aray ko. O kamo tabing nagdadangog niyan, anong hula nindo habang yaon si Mayor sa opisina kangko? Pag-text na po kamo. Anong hula nindo? Sabi kay ni 20 to 53, yes, Rosal for governor. Go, ayor. 20 to 53. Aber daw. Maghulat na po kamo kung anong mangyayari ngunyan na aga. Good morning, Henry. Sa iling ko, baka nalibong sa grupo. Iba man. Galing pero dai na libo. Baka yan nalibong sa grupo. Pag-una ka, dyan na sa City Comelec. Garo dai na libo. Garo na yung nalibong. Malapit ka texter. Kasi pagiling ko duman nag-breakfast sa baba. So, sa kanyang VP, wala pa manin maray na movement. Yung po kita ligdi sa health check station kay Comelec Albay. Sige daw. And sa oras na makatapos hindi madiretso na si Kadir Saleh, Mayor D. O talaga nga nakaantabay na si Provincial National Secretary. Okay. So, kulang ang tao sa tasa di. Tabawal man talaga maglaog. Sa taas VP ang allowed ko hindi isang pulo. Iyo. Basta ang naka-moral support kay Mayor Rosal si Mayor G. Okay, sige daw. Department head siya madidilit. Sige daw. Tinghalat na lang na magpatak ang alas 8 bago formal na siya sa opisina kan Comelec Albay si Alcalde Rosal and si Mayor D. And abangan to VP kung naman ang gadaan posisyon ay kinaan niya sa COC niya. Si ano piging nahiling ko baga si Kwan digdi si ano si Minjo piging hingan si Garlitong Perez. Hindi ko kaya na. Ano pa mga reaction ng mga paradangog mo niya na pagkaaga? Antes mo na pagputulon mo yan na video mo, pwede kang mag-off bilang mag-report. Pero sa video mo, continue mo lang gayon. Yeah. Sige daw. Oras na. Alas 8 na. Noel Rosal will file his COC as Governor of Albay, sabi ni 1239. Sabi ni Joker, high time VP para naman magawa para sa probinsya ng Albay yung pagbangon ng city from the dark ages. Talaga? Grabe, entre mo. Sabi ni 2433, syempre aram mo na po na ma-file ki COC for Governor si Mayor Rosal. Malay mo, naputol si Angie? VP? Hello? Ano nangyari dyan? Sabi ni 6440, Mayor Rosal for Governor. Dapat sa... Hindi ka masyado ka na. 3824. Sorry okay. Besa na. Let the people decide on the matter. Okay? Team RR. Not a Team RR. Sabi ni Primang Susan, Team RR. Rosal, Rosal. Ano na ang pigi? Umay pigukan baga sa may pukuko baga sa mayor na papel.
Nag-ano lang ito, nag-sanitize ng gamot. Nag-sanitize. Oo. Baka madumog so papel kan ano yan, kan alcohol. Go donate. Gusto ko run si Mayor Rosal for Governor. Go, 2580. Ito si Mayor. Sabi ni 3454, puro mga sagin-sagin. Muyaman sana, awinda. Okay. Sige. Sabi ni 5722. Sandali lang nga. Hello, pare. Morning, good morning. Up. Sain. PCA, may aksidente. Sige, tayo pahiling ko tabi pa ha. Pahiling ko ha. Thank you. Nagulpi? Nakaigda sa tinampo, kaipuan siguro ki ambulance kay ito. Ngunyan pa lang tabi. Ngunyan pa lang, Doc. Ngunyan pa lang. Sige. Ngunyan pa lang. Sige, thank you ha. Tayo pagihan ko tabi ka reporter. Okay. Thank you. Ayan. Sa mobil, dalaga na daw tabi naman sa may PCA na may aksidente da, nakahandusay so nagmumotor. Sa tinampo, sabi ni Mayor, Susko Mario Josep na, sabi ni Dr. Chris Gianan, ni Pading Chris Gianan. Okay? BP kung ang bagong Legazpi Iguana ang bagong Albay. Okay. Sabi ni Noel na Manalo, bagong Albay. Rosal for Mayor, Rosal for Governor. Arriba Albay. Aber daw, sige daw, sabi ni 0054. Okay? Hiliyon tado kung matugman mga hula nindo. Malay mo kung anong dalaganan ni Mayor Board Member. Di ba? Malay mo kung Vice Governor. Ilingon ta. Tabi, mga tugang. Good morning. May aksidente po sa may PCA. Need ambulance. Mobile? Yes, tabi BP. Pakichika daw naman tabi sa kwan, sa may PCA. Nindo, tagaroon day pa man kay assurance na kwan eh. Day ko pa assurance na dagog na mag-report. Day makadalangan naman. Ikaw daw nga tabi kwan. Ikaw daw nga tabi boy. Kopya tabi BP. Day kaya ba ka dyan? Negative po. Tayo. Yung kaya sanjit sa taas. Ikaw na muna. Andalagan naman tabi boy. Paki-describe mo kimaray tagaroon day man assurance ko na dagog mag-report sa kuya ko niya na aga. Pung ka sa bago. Kaya sisan suguan ta pa siring duman. Diba? Naiyan niya ito. Okay. Sige tabi boy. Pakidalagan mo duman ha. Sige Hans. Ano nangyari Hans? Go ahead. Mga oras na ni BP, nagsusurat na kang-attendance sa logbook si Mayor G. pa sana nagsusurat. And masunod si Alcalde Rosal. Pagkatas kayo ni Masa Associate Data, yaw na duman si Election Officer Bunaw. And maaaraman ta duman kung anong posisyon at dalaganan ka either si Mayor G o kaya si Mayor Paul. So, yes, sa committee, ang talaga nagiging situation at pagkalikabay, dapat na umagikaligdi sa logbook and magsurat ka sa karan mo and magsunod ka sa protocol. Okay. Alas 8:03 na kaya eh. Garo diretso na yan kung ano mangyari dyan. Okay. So, nasa logbook pa lang? VP. Sige daw. May nag-text digdi sabi ni 4044, Rosal for Governor, Giselle Salceda for Vice Governor. Ay, hindi po. Dito pa po ini siguro na tandem na ini. Mga nagluluwasan pa sana pong mga istorya iyan. Mga tugang sa mga maabot. Pero kung arogan ang tandem, si Alcalde Rosal sa mismong filing of COC area, sige daw. nagsunod na si Alcalde, okay, si Mayor G. Rosal sa iya. Okay. Sige. Gusto ko dyan, dahil pakita na katataas din, tagaroon na kakakita yung ligan mga kapulisan, dahil ko na kapit pataas for safety purposes. Ayan, okay na yan. Itutok mo na lang muna na video mo dyan. Yan sa imong camera. Si man nakatalikod na ini na. Ay, si Darlitong Perez ini. Oo, si Sir Dar. Sige, go ahead, Angie. Describe, please. Go ahead. So, sa kanyang meeting, nasa taas na si Alcalde Rosal, kay bakit si Sir Dar Perez, and si Mayor G. Rosal para sa formal pag-file ka natin. Taas mo na kita meeting, inupresentan ko muna yung ID para mag-penetrate ka doon. Oh.
Sige, ang nasa taas si Mayor G lang buda, si dating Mayor G at saka si Mayor Rosal, no? Okay, and Uy, nawara sa audio na yan. Sige, anyway, mga tugang, abangan po niya to at ako talaga, garo sa iling ko, susog sa mga hula nindo, buda sa nakuhatang informasyon, ngunya na aga, mga tugang, So, VP, sige daw. So, ayan, sa mga oras na ini, nasa pagpirma na COC. Si Sen nagipirma tabi, G. Ange. Ayun. Penetrate VP. Okay. Si Sen nagpipirma, sabi mo? Si Mayor G. Rosal. Nagpirma? Oo, si Mayor G. ang nagpirma. Sa? Sa COC. Pero, dito ko makakaman kung anong posisyon ini. Napapaiba man ang isip, tama na. Ano? Baka pigipirma ni Mayor G, lagbok? Dahil, ano na ini, COC na ini. COC? Oo. Baka witness. Hindi. Baka witness, ha? Pwede. Sige daw. Abangan na pagkailig ko sa picture ni Mayor Noel. Yun eh. Okay, sandali lang mga tugang ha. Medyo pasensya na kamo, medyo mahinansig na ito naman sa loob kan Comelec Albay. Nayaon duman ngunyan si Alcalde Noel Rosal. Suportado po ni Mayor G. Rosal, ex-Mayor G. Rosal. Inaaramon tapo kung ano file na posisyon ni Alcalde Noel Rosal. So mga nakatutok tabi sa Facebook Live ngunyan, may live feed kami from the area. Mahiling klarado po na nagsusumiter nin papel si Alcalde Rosal. In fact, Angie, tama nahiling ko, Angie. Nagipirma si Mayor sa sarong papel and then si Attorney Bunaw ining naka-block. Yes, ito yung nibunaw ining mga... Attorney Bunaw. Sige daw. So, waiting pa kita, VP. Oo. Kung ano na ang nangyari para... pero sa mga oras na yun, kayo pa na talaga, nagpapirmahan pa lang hindi. Pa nagkataw sa idea. Kung ano sa posisyon and so partido na tiglogan kay ining... kung si Seman kay Mayor, hindi o kay Mayor. Oo. And with DVP, sa taas ng media area, 10 lang talagang tinagutan ng media. And duman sa barrio na area, so aspirant yung candidates area, ang yaon lang duman is yung interface, special and councilor. Vince Batagda na yung aspirante para sa segundo distrito ng Albay bilang kinaturuan. So, yan. Sa oras na ini, talagang ongoing pa at pag-file. So, kasi 6 tapos hindi connected na sa LVP. And kapag talaga original firmaan na handle din po pwede ka. Okay. So, yan po sa LVP. Hindi. Alos. Ano na yan? Hindi nga daw kung magpaluwas ki statement si Mayor Rosal, tabi Ange. Yes, sabi mo kita, after kayo digdi, pictures in the digdi sa Tarpaulin kan Comelec Albay, di PVP, and masulat sila ka integrity pledge. And after kaya, baka lamang tumauna si Pahayag, Sel Cadero. Okay. So, yan po sa NVP, pwede ko pasunod na ni Atty. Bunaw. Yan ka din sa dapat hindi. Okay. Sandali lang di ka lang mag-irong mo dyan, Ange dyan Roger, VP. Bangday pa man si Mayor na kakatapos mag-file. Boy, mobile? Boy? Basta BBP. Kumusta dyan sunabangga sa may PCA na naagihan ni Dr. Chris Giana na nakatigaya sa Tinampo? Okay naman tabi PP, wala naman po digdi. Nakuha na? Nakuha na ka ng ambulansya? Ulit tabi BP, tamay ka istoryawan ak digdi. Sige daw. Tapos sabi na, pick up na. Ano tabi, maki-explain na tabi. Anong nangyari? Ano nangyari dyan? Si Sayan? Puro siyang kotse, tapos iningatan sa kotse, yun, sumimplang siya, diretso lang, so, step lang na sa motor, tayo iningatan sa kotse. Amo na yata, nasa siya. Nakabanggaan sa kotse, tama? Yun, di nagparada na siya dito, nagpahingalo, tapos, di na siya masahod, mauli na. Kumusta po so ko ang tricycle sa tagumotor? Tapos, parapahingalo nga na siya dito sa Mauran, basta,
sabi niya sa kuya ko, may lupo daw siya, wala man. Aha. Okay man. Yes, tabi BP, yun I tabi see. ang pagka-explain kan sa... So nakakuan man pala, so nagpahingalo man sa nakang nabangga duman nakabangga sa kotse. Opo, tabi. Okay. Sige, thank you boy ha. Okay naman pala ang sitwasyon. Okay, thank you ha. Thank you boy. Mata, ang mata kang DCGB sa kalsada. Ali po dyan sa may PCA. Alright, Ans, back to you. Angie? Yes, VP, waiting pa kita. Siya man gara responses, nasa pagkirma pa, nasa pagkasikaso pa ka COC na dawang mag-agong na district official. Okay. Ito, pagkirma. Pero ang nailing pag picture naman si COC, lalaki eh. Ako man babae. Lalaki na sa... sa picture kang CEO si lalaki. Oo. Baka picture ni Darla Perez. Pwede. Okay, ni Sir Menjo. Okay. O baka picture ni Menjo Prasyo na hiling mo. Iwata sa bagampi ayaw. Oo. Oh. Ang nagkakaisang Pilipino. Yan po ang Yan ang political party. KANP. kasipunan na nagkakaisang Pilipino. Anong partido? Ay ko na sabutan nito video pero katipunan na Basta nadangog ko, nagkakaisang Pilipino. Oo, katipunan. Katikpo na nagkakaisang Pilipino. Oo. Ako ang familiar kay ito. Pero pagkadangog ka. Toto, deklaro mo daw kay Mayor dyan kung magkakuan, kung magtara. Yes, mapa-interview si Mayor Vicky after Oo. sa iyang filing. Sige na. Bata garamay bugo ng mas ni Mayor ha. Medyo naka-face shield si Hindi Mayor. kung klarado yan pag nagtaram niya. Blue pala ng color ni Daddy. Blue. Pero sunahiling kong nasa baba kasbao kung pagbakal ko kipinuso. May na maka-color LED, may nakaputi, May yellow. may yellow. Oo, Philippine flag. Oh, adi, yung man ang Daddy, Philippine flag. Yes. May nakasurat, so tutong color LED, may nakasurat na Protect Legazpi. Tapos sa saro, ugaman na dati sana. Dati sana. Yes. Aso baka so nadangukan sa programa tang alas 3 na joke kan mag-agom. Ano na? Sabi ka nagum na babae, ngayagom. Bay nakaan, surati sana. May joke baga kaya ito ngayon. So magagumda ah. Garo nagurun-urong ko sa duwang magagumta burubanggina. Oo. Pero gusto ko yun ka so lalaki. Gari gusto ko may gigibon kayo kung ano. Sabi da ka nagom. Karakol mga agom na seremonya. Bay nakaan, surati sana ang style. Okay, sige daw. Wait, ito kita dito. Same pa rin sa process. Dahil pa nag-certify dito si Atty. Bunang sa informant yung mga firma dito sa mga sa urong dito. Pag ma-file ka dapat din firma. Okay. Good morning sa mga Facebook viewers ta ha. Yung mga nakatutok tabi sa Facebook Live, sa DCGB, sa Bilog na Mundo. Oh, sinubmit na ni Darla Perez. Tinauna. Sige daw. Yun na ito, Angie. Yun na itong VP sa COC. Yun na itong COC. Apig verify na ni Atty. Bunaw. Kay Mayor. Sige daw. Kung yun naman ang ganito. Mainit ang atmosphere ta kami wala pang idea kung ano talaga ang big file ni Alcalde Rosal. Si sa ining naka-checkered na ini. Si Dar. Si Dar? Darla Perez ini. Ang garo nagtatabang sa ito niya. Iya, okay. Mga tugang, pasensya na po kamo ha. Sa mga nakadangog tabi sa radyo, baka dahil doon sa butan so gusto kong sabiyon. Pero kaya si Ange naka-live may live footage from the office of the COMELEC diyan sa provincial office. Naka-live po yan sa samuyang Facebook, no? Kaya may video po na nahihiling sa mga nakatuto po sa Facebook. Kaya kamo pong mga nasa radyo, kuan po yan. Simulcast man na nadangog yan yan ang report tabi ni Angie sa Facebook and sa DCGB. Okay? So, sige. Bueno, kadakol kan mga comment man digdi sa Facebook Live ta. Oh. Kadakol pala digdi kan mga nagiiling sa to. Makangalason man ini.
So far, VP, yun po siya na nangyari, VP. Pero sa mga oras na ini, may nakuha kitang informasyon na so, Vice Governor na Madalagan, naka-ready naman sa baba. Dapat, di kitang pag-riba dyan na yaon sa baba. So mga may ID lang, VP, ang pwede. Dede yan sa baba. Pwede ba yan sa baba ni bang reporter, di ba? Sa taas, so arog sendo. Oo. Na mga registered. Voter reporter. Luwens! Luwens, saan katabi, Luwens? Luwens? BP, Saan katabi? bigas report siya na. Oo. Desi pa ding Alduman sa Albay District. Pero yaon ito, VP. Yun yan. Baka pwedeng padingal, baka nagdadangog katabi, baka pwedeng pakitang situation dyan sa baba. Gusto tang i-connect, so nangyari dyan sa baba, buda nangyari sa taas. Oo. Sige daw. Wala dyan si Paring Al sa baba? Ang initial na info, VP, lalaki ito. Lalaki? Oo. Baka tama na naman so nasa hulat naman kan mga texter ta. Sa iling nindo mga tugang, siya daw po nasa baba kan Comelec na naghahalat na makatapos na mayor na mag-file. Tadi man kaya pwedeng magsarabayan, ta nag-observe baga kang protocol yan. O, ang pwede lang VP sa candidate, tapos sarong kaibahan. Oo. Gusto mo, ang nasa baba, ito si posibleng part tandem niya. Posible. Angie, Yes, VP, yes. sure ka? Yan, sabi ni VP. Oh, sure. Sure ka? Sure na yan. Pero sa pangalan, dede ko na. Matindi ang politika sa Albayan eh. Ula sa ligas. Ang kabirigla kita pa, supposed to be. Biglang nagbibo sa politika ha. Maka-enjoy ini. Maka-enjoy yun ini. Ang enacting plano, VP, pumilik after opisina, ay after sa misa, madiretso sa pumilik sa gas. Wala, nasibot kami pa digri. Okay. So for VP, dahil pa man, hindi bang movement, kapag naman sa pag-uloy man, Okay. Henry, so sa PCA tabi na pick up na kan tricycle kan ambulansya. Thank you po Tapos yun ako ano pa lang kan ambulansya. Sabi man sa kuya ni Ate Angel na Mustasa. Okay. Oh, tapos na Ange? Naka-file na? Hindi pa VP, dahil pa. Si Mayor Reggie, nag-Facebook pa siya na. Ito si Mayor, tapos na. Oh, agad Waiting na kita na mag-positivity sa second step. And doon persona ini, kaya ako Oh. Okay. And ito may namimin na asigulasyon sa alkalde na matuos na ng kahayag. May kinarangan sa kunata na yung actually mo niya sa Comelec Albay. Ilinga daw. Ikanan mo na magkapot ka direct tabi, G. Ikanan maghapot kay Mayor Direkta. Di mo na ipagpasa ang cellphone mo. Dakulon ba dyan ng mga tao baga? Baka di kita madangog kimaray. Yes. Ikanan lang ang maghapot. Sige. Ikanan lang. Kung siguro ako mapahayag ang statement si Mayor kung ano man yan. Sa gabos yan na media tayo na yaon dyan. Tapos tontod nandito, for press con after sa Comelec ni Caspi. Ang press con kaini sa Gregorian Mall. May press con? Igwa. Anong oras? Siguro pagkatapos mag-file ni Mayor dyan, no? Supposed to be alas 9 tabi VP. Sige. Okay. Huwag di ba ka magpaluwas dyan kay statement si Mayor? Baka lamang mag-out initial. Okay. Sige. So, VP, wala pang movement. Tigalap na lang mag-move dito sa next area. Sa El Calderos. Ngayon nung kuta kung may reporter kita naman sa baba na kay Ribari. Kani ba lang kung siya on duman sa baba? Iyo ko ta. Ano? Anong paduman ng kuya ni si Angel? Pwede. Diretso na natin kami mamahaw. Ano? Pagkadigdi niya, diretso na kami mamahaw. Mag-emerit din man na Angel yung mga politiko. Oo. Okay. Oo. So yan, VP, waiting pa talaga kita. Pirmahan na, COC, Sarano-Gata. Gusto ko mailing ang situation na duman sa baba. Anyway, sige, tapos naman si Mayor. Mababa naman yan. Mababa naman, mailing taman yung kiraray naman. Mailing mo man sa nako sa inyo duman sa baba. Oo. Ayun na. Kasi pag-verify, pag-verify. COC. Garapi pa siguro kimaray so COC, adi? Oo, yun. Oo. Di ba? Gusto talaga, primero Angie, kung anong posisyon na pagdalaga, nambuda, kung anong partido niya. Anong partido niya. Nganing maaraman na kung sisay ang connection niya sa taas sa pagka-presidente. Yugo-yugon mo yan.
mga tugang sa mga maabot. Oras natin, 20 minutes, makalipas ang alas 8 ng aga. Sandali lang at ilingon tatabi. Sinabi na eh. Pigtaram ko sa imo ans na pangaran kay Kapitan. Madala ka na konsyal sa Legazpi. Mananggad. Oo, nailing mo? Apa interview man ito taon. Oh, interview mo to taon. Oo. Sinin baga ni may reliable source kita. Oo, may impormasyon na sa kuya. Yaon na dyan sa Breakfast Republic. Oo. Grabe man talaga ang kambyada. Kaya, sa politika talaga, no permanent friends, no permanent enemies. Kami to Okay. pinasiguro ni Atty. Buna. Iyo pa siguro, Atty. Buna. Oo. Dahil ko niyang ki-brown out na schedule. Wala ba na. Okay? Baka tapos sa lakan ni Mayor, pwede ka ng buhian. Paano naman kamo sa Comelec City? Duman naman kami. Wala aramon ta kun siyang confirm talaga na nasa linyada ni Mayora Gerosal Yes. sa mga pagiging konsyal kan Legazpi. Yes. Makalamang may bakanting saro diyan. Ano lang yan? Kibilitin ko na siya mayor. Dapat nakablo ka ngunyan. Nakaputi nga na ako. Kuha na ko eh. Ano? Siya puti na presidential. Basta. Ako si. Ako si Henry. Pero kamo tabing nagdadangog niya. Sabi kan mga basanta daw sa reaksyon kan mga padadangog taha. Good morning Henry. Okay yan, tanganing may kalaban ang pagkagobernador igwa kitang pagpipilian. Sabi ni A0898 Gogo Noel Rosal for governor. Move naman. G Rosal. Alright, sige. Arriba Albay, Sarabay. Iba man ini oh. Ayo, sige. Pagsabayan ni Mayor Rosal si June, tayo ang makandidato para gobernador. Ay, riparo daw si tinadagog ko man talaga ni Kang Inot. Yes. Baka na mag-file man si June para gobernador. Pero may dadango ko, si June dada naman madalaga na iba dadalaganan Oo. na pwesto. Ano? Gorosal, sabi ni 6838, Gorosal for Gov, buhayon tang albay. Okay. Good morning, Sir Henry. Sure talaga for Governor si Mayor Rosal? May pa po nahiling kung ano ang COC na pig-file niya, 4576. May patabi na hiling kung ano ang posisyon na nakapalaman sa iyang COC. Okay? Alat mo na. Okay. Nabuhay. Sabi ka sa rotis. Ako ang pag-intran nindo din. Pag-intran ako nindo din. Dahil man tabi sa kwa. Dahil tabi kita ki plano sa ano man na politika. Dahil po sa sakuyang kuhan. Wala po sa sakuyang kuhan yan. Okay. Sige, Ans. Wala pa? Para po, Vicky, Sige, standby ka lang dyan, ha? ongoing. Standby ka lang, ha? Ilog ko muna yung kwanta. Sponsors ta, ha? Pwede mo na pagputulon iyan na video mo, ha? Standby ka lang dyan. Dahil pagputulon ng video mo para mahiling ko digdi. Sige, tabi, mga tugang ang mga informasyon na yan hatod sa Indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Generica Drugstore. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tando ay ginto, ibang ginto. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bear Brand. Sali na. Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init!
Patunaw. O ganito. Matapat naman ng 3 electric fan, bro. Ay, sobrang init. Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema daw may solusyon. Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundong. Alright, balik kita sa programa. An, ano nangyari? May pagkakamahan ba ka dyan? Ano nag-think si ang kagarusado magunta sa ibayag? Sira. Ito ay mga nagtuluat sa istorya na kani ma-full support ka na lang sabi para lang sa kanila at sa iyang abong. Una po sabi, nag-fine, kasi alam po natin sa iyong pinag-fine na rin sa iyong. Ngayon tagadong po. Ngayon tagadong lahat ng mga pinamahal sa pagbayan. Today, I find my constitution for the governor of the province of Massachusetts. Sa halos 20 taon na pag-iintihan ko bilang alcalde ng Ciudad de Legazpi. Aking ipinakita ang pag-gobyerno na nakikinig, nagmamalasakit at gobyerno na nagtatrabaho, nag-implementar ng mga programa at proyekto para pag-ayusan ng bawat isa. So, gusto ko rin pamahagi ang mga ginawa ko sa Legazpi na ngayon gusto ko rin magawa ko sa lalawigan ng Albay. Mayor, clarify lang po, naka-plan po ba itong pag-takbo niyo as governor or recently lang yung naging decision niyo po to run as governor? Actually, itong pagtakbo na ito is a continuing mobilization, sabi pagtanong sa baba, kasi kailangan makita ng mga sektor ang pangailangan ng isang alternatibo na kandidato pagsabukan ng pagkakas. So, running late po. Kaya po, sa aming partido, ako lang muna yung nabigyan ng una. Ano mas party niyo? Ang partido natin, ang partido natin, ay tulong sa ko. Katipunan. Sa Pilipino, nagkakaisang Pilipino. Chairman running late. Hindi ko kasama ko chairman ng political party. Ibang Senator Bang. And kamuli, mga kababayan, nananawagan na po na tayo magkakita. Sana magkaroon tayo malinis at malinis at nandun ang pokresyon ng bawat isa para sa pagpilit ng ating leader sa lalawigan sa susunod na Running late. Running late ang baka pwede may singit. kaya bakit mo alternative ka ngayon? O ano mga alternative ang kami ang mga ginawa natin ulit? Kaya na mga programa sa infrastruktura, lalo-lalo na sa pagpalakas ng na makapagbibigay ng livelihood at trabaho sa mga. Kaya anong stand sa bahay? Kaya
So, VP, initial na pahayag. Running mate, dahil na po running mate, siya running mate. Bigyan na po. Nagsisimbag, pero ang beses na may nag-upload, pero dahil pa siya nagsisimbag, VP. Dahil nagsimbag. The running mate. Okay. Partido na nagkakaisang ano ito? Nagkakaisang Pilipino, Katipunan. Katipunan na nagkakaisang Pilipino. Yes, oo. Katipunan ng nagkakaisang Filipino. Yes. Pero first time kong pakadangog yan ah. Ako man, ako. Oo, katipunan ng nagkakaisang Filipino. Uyog-uyogon mo yan. Kanya-kanya talagang discarding mo yan, ano? Yes. Balon to, VP, baka may pahayag pa Sige daw, sige daw. Okay. Pag-file ni Alcalde Rosal, just in, nagdalagan si Alcalde Rosal bilang gobernador kan probinsya kan Albay. Na ang rason niya, amuyan niya man maihiras sa probinsya kan Albay ang mga naginibuhan niya digdi sa syudad kan Legazpi. Ang pighalata lang digdi so vice governor niya, pero dahil niya kapig-announce mo niyan, taon-taon na lang maaaraman sa press conference. At paduman na kami sa Comelec Legazpi, duman naman so pag-file ni Mayora G. Rosal. Sige daw, Ange, sabi mo mababa ka. Sisa itong sabi mo na yaon sa baba na nakasunod na mga fileman. Yes, VP. Paduman kita sa baba, pero iba ang aagihan ng exit sa... okay. may susunod kami protocol. Okay. One entrance, one exit policy. Pwedeng duman ka mo sa likod maagi, maluwas? Yes. Sa digdi sa may post. Sa Astrodome? Oo. Sa post office? Oo. Diba nang luwas? So, yan, VP. Pababa na ako. And even si Alcalde Rosal, yaon naman kay Basti. Sige na. Araman ko naman sa kung sisay man ang gagani na bigya baban-abana na matalagan ang vice governor sa linya ni Alcalde Rosal. Pero sa taas, VP, ongoing ang pag-file kan candidacy BM. Si Sayan na nag-file man? Si BM Imperial. Ma-file siya bilang board member? Board member. And si Councilor Vin, nawalat dumaan sa filing man siya for second district member. Si Vince na Baltasar? Yes. Okay. So, dua, ano? Second si Vince, tapos third si Pem. Yes. Okay. Sige daw. So, nakababa na ka mo? Ay naputol si Ange. Ano? Sandali lang. Hello, Ange? Go ahead. Pagbukan na kita sa Comelec Legazpi. Hindi halap na dito sa research na kaninyada sa kaibang susunod. Oo. Pasay na yan, Ange. Paluwas na. Pasiring na sa City Comelec. Sa Comelec Legazpi. Okay. Na-file naman po niya si Mayora G as Okay. Sige. Anyway, paluwas naman yan, ano. Tiutong talaga siya agad, adi. So, napulong ditilig din sa Garagi. Pero mas matawad din sa mahampangan kang palamigan. Ano nga na yan, Touch Republic? Bura sa hampangan kang... Kuan. Medyo palaway-luwayan. So, mga linyada, si Mayora G sa loob. Iyo. Yung gusto ko naman sa sabing kung si Sanyaon sa baba na saro, gumanang ka doon So, niya, nahiling ko rin gusto ko ba, si board member si Lau Beltran, kay ko naiiling so, yaon di si board member Giselle Salceda. Board member Giselle Salceda yaon yan. Yes, iyo ini sa pigabangan. Iyo nga ni, sige daw. Pigabangan sa dignity. Baka tapos ni na board member Pem and Councilor Vince Baltazar. Siya naman ang sumunod sa task for filing of COC. Ini ang piguban na madalagan sa linya ni Alcalde. Isos ko, kadakol pala na tawo. Social distancing ta dyan, tabi, mga amigo. Natanaguran. Pero anong kulor man ang mahiling mo? Blue, yellow, Blue, yellow, red. White. White.
Oo. Okay. Sa mga kay Ribalig din ni Board Member Giselle, yung siting sa Breakfast Republic, nagpapamahaw pa. Si Sai? Sa staff kan to the Albay, nakaputing ini ka, boss. So staff kanto di Albay? Oo. Kaya ba ni Board Member Giselle Salceda. Board Member Giselle Salceda? Si Giselle ba ya? Ano ni? Kung ba ya siya, no? Di ba? Ex officio siya, di ba? Ex officio sa VP, siya ang representative Oo. pagkakan na Liga? ng o kaya Councilors League. Councilors League. Oo. Oo. Okay. So yun abangan ta, no? Abangahay na. Paduman na VPN, mabalyo naman akong tinampo. Oh, sige. Duman naman ako VPN, balikan ko digdi sa Comelec Albay for the abangan training sa Roma file. Kunya na pagkaaga. Oh, sige daw. Sige daw. Talingon So ko. for VP. Okay. Thank you, Angie, VP yan ang formal na pag-coverage man kan sa TV. May kinaraman dito sa ikinabiglakan kagabsa na maski na may mga nagbutuang informasyon na dahil na madalagin sa Secretary Rizal, nagdalagan ng kiraray bilang gobernador kan Province ng Albay. Okay. VP, mabalik na lang kita pag duman naman kita sa Comelec at Ansi Calero. Sige, thank you, Angie, sa report live. Mga tugang from Comelec Provincial Office. Pakiabangan mga... Sige na, si Angie na lang lugod. Ang magbalik naman pagkatapos sa sa City Comelec. Na gusto kong makonfirmar so posisyon na pa-file ni Board Member Giselle Salceda. Mga tugang, siya po ang president and representante kan Liga o Councilors League sa Albay, ex-officio member po sa Sangguniang Panlalawigan. Standby muna kamo dyan. Standby tabi mga pag-iriba. Alas 8:37 na sa Pilipinas. Ang oras hatod sa Indokang. Generica Drugstore. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa grand draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified packs. Register through SMS or Facebook Messenger. At isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Mag-text at pwedeng manalo sa Unaco Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo. Bumili na participating Unaco product. Magrehistro. Text KSK. Reg. Name. /province. /address. /store partner sa 2600. Hanapin ang 7-digit alphanumeric code at tingin ang 4-digit sales store code sa tindahan at i-text ang KSK promo code. Space. Sales store code sa 2600.
may tsansang manalo ng Suzuki ATV, mga motorsiklo at marami pang iba. Pati store partners may tsansang manalo. Sali na! Ang kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo ay hatid sa inyo ng Piggerlag, Thunderbird, Univest, Sarimanok, GMP, Unagro, Dog Essentials, Wingmaster at Kidlat. See flyers and print ads for more details. Promo period runs from February 1 to October 1, 2021. Per DTI Fair Trade FTEB number 112734 series of 2021. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Tastes better. Pasilamunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na re-reparo, natibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Plemex for Kids yan. Sarap na sa orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, Surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, Surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, Surf bagong liquid na. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSaver sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss sa kadahilanang nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw